guys! Welcome back to my channel. Ito naman tayo ngayon. So, ngayon ay tatalakay natin yung mga signs or mga sinyales na ingit sa'yo ang isang tao. Okay, brace yourself. <laughs> Lahat sa naman sa atin ay syempre na feel din na, na sa ibang tao. Syempre, di ba? Kasi meron siyang ganyan, nawala tayo o na-achieve yung ganyan, nawala tayo. Syempre, normal lang yan mainggit sa ano. Pero, ito ang mga sinyales na yung kaibigan mo o yung kakilala mo ay inggit iyo Una, nagkukunwari sila na masaya sila sa iyong achievement. Ito, normal lang naman sa tao, di ba, yung ugaling mag-inggit, -inggit, o yung ugaling plastic, kung tawagin nila. So, ito, ang isang tao ay, syempre, sila pa yung una yun magkukonggrat sa iyo, minsan, kung may na-achieve ka. Tapos, pagkatalikod mo, ay, asahan mo na yan na sisirain ka nila sa ano, sa likod mo. Sila yung ano, yung parang ano, okay sa inyo, okay siya sa harap mo, pero pagkatalikod sabihin sa ibang taon, ay, na ano niya lang yan, na achieve niya lang dahil dito, dahil sa ganyan ganito, dahil sip-sip, ganoon. So, yun. Tapos, pangalawa, ayun na nga, yung naninira. Ang inggit na tao, kahit mabait ka man sa kanya, o kahit ang dami mo nang naitulong sa kanya, maninirat at maninila pa rin sa iyo, sa ibang tao. Singgit nga siya eh. Kasi hindi niya ma-achieve ma yung na-achieve mo. Kaya, yung sa isip niya, yung ano niya, yung sa mindset niya, kung sisiraan kanya ay baka mapabagsak ka niya, pag gano'n. So, iwasan yung mga ganyang tao. Pangalawa, ay, pangatlo, sinisisi ka sa lahat. Example, may mga plano o sa company nyo, parang may mga bad luck or anong tawag ito, mga hindi maganda nangyayari. Na hindi maganda yung presentation, kahit sa school, meron yan, hindi maganda presentation, ganito, ganyan, kulang sa ganyan. Ikaw yung sinisisi kasi, sabi niya, kasi si ano, yun eh, ang late, kasi hindi niya inano yung ano, ganito, ganyan. 'di ba? <laughs> parang nakakainis lang. <laughs> 'Di ba kung mga field sa company pang ikaw yung lahat ng sinisisi, ikaw lahat ng ano, kahit minsan hindi naman hindi mo naman trabaho, pero ikaw pa rin yung, yung, sinisisi, ganun. Kasalanan mo yan eh, ganun. Next. Pinaparamdam sa hindi ka belong. For example, you are ano group of friends. Oh. Sa isang group chat o ano, yung mga may achievement yung isa friend. So, yes, gabi sila mag-ano, mag-congrats or something. Pero ano. ikaw nung may achievement ka man, parang, wala. Hindi ka nila, parang hindi ka nila kilala, parang, huy, hu, ganoon Hindi nila ina-acknowledge yung ano mo ikaw as a friend, ganoon. For example, birthday ng isa nyo yung friend. Yung ibang friend, yung friend mo na yan na, ano, na toxic nag ano talaga nag talaga sa wall ng friend ng ano niyo ng friends tapos nung birthday mo parang kahit like lang naman pang ano hindi nila magawa yan yung ano yung inggit na tao Karelay? joke lang <laughs> hindi naman ito next number five. minamalit ang iyong kakayahan ang isang ugali ng ano, ng ingit na tao, ay ito, minamaliit niya yung kakayahan ng ibang tao example, na-promote ka sa isang company. Siyempre, kasi grabe talaga yung hard work, hard work mo. So, na-promote ka. Tapos, sabi niya, na-promote ka naman kasi, ano eh, type ka ni boss, ganon, or sip-sip ka, ganon. Kasi, ninang mo yung, ano, yung boss, or uh, kamag-anak mo yung boss. Ganon. <laughs> Yun yung, ano, isa sa <laughs> toxic trait ng mga ingetera. Next. Yung ano nila, yung ano nila sa iyo, tingin niya sa iyo ay hindi kaibigan, kundi kakumpetensya. 'Yon. Kasi yung insecure na tao hindi hindi talaga ano sila eh, sabik na sabik sila na mapantayan ka. Hindi lang mapantayan, kundi ma ano pa? Matataasan ka noon. 'Yan yung ano sila, kaya naman gagawin nila lahat para mapabagsak ka. Kahit siraan ka, nila, eh ano kanila i-chismis ka nila. Basta mapabagsak ka lang. Yun. Kaya next time, pag may, ano kayo, may ingatera kang friend, eh ano nyo na yan? <laughs> eh, eh tapon nyo sa basurahan. <laughs> Joke lang. <laughs> Yun. Kaya, sana, na may na, ano kayo, nakarelate kayo sa, ano ko ngayon. <laughs> Kasi, syempre, lahat naman tayo may mga ganyang klaseng kaibigan. Hindi talaga may iwasan yan eh. Syempre, iba-iba naman tayo ng karakter. So, iwasan nyo na lang yung kaibigan na ganyan. Kasi, ano eh, para naman sa sarili sa mental health ninyo, di ba? So, next time, sana manood pa rin kayo ng aking vlog next time, guys. Thank you and God bless. Bye-bye. Take care of yourself.